Camila, May, Bianca, Jimmy, nice. So guys, kakain lang po tayo. Hintay tayo nung pwede umakyat. Sino pwedeng umakyat guys para meron ng kakwentuhan. Ikaw 18, what's up? Hey, barbecue. Oh, thank you sa mga halo-halo. Hey, what's up, Vina? Ang daming halo-halo. Hi, Miles. Ano mo ito? Order na sabaw. Sarap yarn. Sarap yarn. What's up, Krisa? Hey, what's up, Pete Pie? Mary, Baby Steph. Sino ba si Team Paulita? Hey there, Belang. Oy, thanks for the lechon. Hey guys. Hey, what's up, Christine? Azilan Bullets in the house. Hey, what's up, Mama La? Grabe si Mama La. Ano pong kinakain nyo? Barbecue. Oh my God, Belang is here. Good morning! Morning, Kambal. Mga kagigising lang. Kumain ka na ba? May ay, kakimpoy. Ayan ba yun? Mamaya po. May inaantay lang. Belang. Good morning, guys. Mamaya ako ng official account ng Team Paulita. Uy, Kapit Boys official. What's up? Kaya nga, andyan sila kayo. Mama Mona! Maya ni Kim Boy. Aakit din yan, dali. Magre-request din yan. Sabi namin, dali sama natin si Mayor. Maya, mag-request ka na. Wala akong kasama guys. Good morning! Ano ba yan? Bahay na ba yan o work? Yeah. What's up, May? Wait lang, Mayor ah. Isa'y daan pa pa, Mayor. Parang wala pang nakaligo sa atin ah. Mana lang sa idol. What's up, Gem 8? Di madalas maligo, gano'n. Ay, Oh my God, Kat is here. Hi guys, ito naman. Nagigil. Si Kyle, siya may hawak ng Kapit Boys official. Follow nyo guys. Hi, Kyle. Bella and Maya. Maya is an admin of Paulita. Mayor, may mag-aay sa'yo, follower mo. Anong... Ay! Oh, so, Team Paulita short out. Hi, Iya! Hi, what's up, Ryle? Hi, guys. Kamusta naman kayo? Sarap naman ang kain ngayon. Kaya nga eh. Sana oh. Hindi nyo makakasabi. Iyan ko. Ano yan? Hi, Ate Bebing! Ate Baby. Ay, oo. May kakimpoy sa baba. Oh, thank you for the pulang kabayo. Meron ka doon. Tapos na dyan, Kyle. Yeah. Tilapia, ulat. Wait lang, hindi ako prepared. Yes, guys, mukbang to ngayon. This is Ben Bedana. Iya, nari. Yung Pokemon Official, tinatanong ako kung nakatulog na raw ba ako.
Guys, ano yung tulog? Hindi, joke lang. Nakatulog na ako. Tulog. Sino may hawak ng team Pokemon? Si Joy Sira. Ay, wow! Di ba nagkaka-page siya ngayon? Last mamaya. Last day na nung ano niya. Sabay-sabay naman sila. Marami sila. Mamalawat sa Bulacan. Yeah, eh. Ano daw po nangyayari? Dahil ang dami nagpapareveal sa'yo. Kung ka. 450k po si Alfred. Ay, lucky day. Okay, Si copy. Captain Boys. Hindi mag-on ka. Ay, oh. Sige, road. Ay, road to city kayo. Oh my God, Doc, ano sa? Ano yan? Ay. Ano daw? Hindi dahil na. Grabe, sakit. Ay, at iya sa baba. Doc Joanne, good morning, Doc. Ay, good afternoon na pala. May nakaalala sa'yo, number Maya. 30. Nandyan ka sa baba. Gusto mo yun siya yung nagbilang ng sarili niyang number. Nag-solo. Independent yun. Very wrong. Yung sa bedding. Pero wrong talaga, nagbilang din ako. Nagbilang ako. Very wrong ka dyan. Aga-aga, Mayor. Doon kasi. Teka lang, babalik ako. Si Maya po, si Maya yung nakaalala sa'yo. Maya, ikaw ay. Oo, Maya ha. Magkausap na kayo dito, naaalala mo pa siya. Katawa. Why you like that? Why you Ah, like si that? Ivy, teacher. M daw, Mayora. Maya, kayo talaga. Mercy. Oh. Ano pang gusto niyo? Manghet. Mayora. Angit. Pinilit pala. Ate Zen! Alam mo bang, Mayor, nalulungkot na yan si Ate Zen dahil ECQ ng ECQ, hindi kami makapagkita-kita. Kaya nga kung kailan na ready na tayong meet. Ay, nakagawa. Kailan nakawala na ako sa quarantine. Ano ba yan? Ay, Teacher Revy. Kahit Bakit po biglang sa story ni Angel? Sa tita niya po yun. Sad yun kasi tita niya na yun. Nag-aatid sa kanya. No? Si Gemma, hello. What's up? Hello daw sa mga bago. ay, oo nga, si Daddy Ato. Happy birthday kay Daddy Ato. Happy birthday, Daddy. Kaninang madaling araw, sabi sa amin, naiiyak daw sila dun sa post ni Ate Kay. Sino naiyak? Yung mga viewers, kasi ang sweet daw ng post ni Ate Kay sa IG. Nakayakap. Naingit ako kay Mayor, kakain na nga rin ako. Hello, Joanne. Guys, road to 50, oh. Lalabas. Amen. Hoy. Yes po. Happy birthday kay Daddy daw, Dave. Before. Send happy birthday, guys. Tulog naman kami natin, Happy guys. birthday ba dito? Oh, Meron na yun, no? Happy birthday party tayo, guys. Happy birthday party para kay Daddy Ato. Yay! Kahit wala si Daddy dito. Celebrate. Thank you po, At Yuki. Ayun, pati first nakaakyat na. Wait lang, balik ako. GNPFP. Di ba, Maya, nag-message si Ate Fronda kanina. Ay, sabi ni Ate Fronda kanina, Gcash na lang yung ibibigay ko. Ano ba ito nag-message kay May?
hindi daw nagre-reply kay Mayor pa. Patulog kami. Yung si Fronda po, yung nanalo kagabi. Fresh front. Rosemary. Actually, baka ako yung mali. Kasi, ilagin ko na naman dito, eh di ba nga yung messages? Is ba yung... Ay, malamang sa malamang. Baka di po siya nakareply. Malamang yan. What's up, Sheila Manuel, Mami Ludors? Redlet. Grabe yun, no? Nandadalas yung mga mukbang ko. Eh, what's up, Rona? Saan ka naman? Oo nga, parang kay Kira din kagabi, nakamukbang ka din ata. Kinakain ka ng KFC. Kain na naman ang kain. Pero hindi ka naman tumataba, Mayo. Kaya mo lang. Ninang Mercy's in the house. Oh my God, ayan na yata yung ibon ko. Yeah, Ibon. Ibon. Ate o sa Ate Ivy. Nagpa-flying kiss na naman si Ate Ivy. Trabia, what's up, Trabia? Ate Jella. Ate Jella. Oh my God, Ate Jella in the house. Hello. Nakatulog na ka na ba, Ate Jella? What's up, Melan? Salamat sa silang kabayo. Maya-maya pa daw. Meron guys, kakanotice nga lang sa ako. Inang Mercy, parang iba naman yung pinost mo, parang ibang chicken yun. Di ba, Ay, hindi naman ibon yun, Nina. May pakpak yung manipis lang yung pakpak namin. Eagle yan, Ninang Eagle. Di captain. Pero dati daw, sabi ng mga nakausap ko, may Philippine Eagle daw dito na gift dati. Ang goodie. Pinalitan nila ng ibong alarm. Wala ko ng pagkain ko doon. Nainggit na ako kay Mayor. Anong kinakain mo, kimpoy? Naku po, di kayo umabot. Kakaubos lang. Barbecue po yun, Ate Jel. Alam niyo ba guys, pag umorder ako dito, alam niyo na itong ako na to. Lagi dalawa. Kasi nakikiti naman. Joanne, Jen, oy, Kim, Pokemon's in the house! Boom, boom, boom! Wow! Go Kim Pokemon! Yung bumati ang Kim Pokemons ko. Sige, sige. Grabe. Thanks, Sige. Thanks, Kim, malakas. Mamala. Guys, dahil solo, hindi na magsasolo mukbang si Mayor, dadamayan natin guys. Ito Maya, tapos ko na kumain. Kyle, kumain ka na, Kyle. Ay, nakapagod. Eat. Late ang aming lunch ni Mayor. Pwede na kumain guys para sa mga mag-isa. Wow. Sama-sama tayo. Bakit daw happy birthday sabi ni Tinkerbell? Kasi po birthday ni Daddy Apo. Ako ng daddy ko today. Happy birthday, daddy. Thank you, Kim Pokemon. Alam niyo ba, fact about me, hindi ko nalalasa. Wala talagang lasa. Wala naman kasi talagang lasa yan. I mean like, hindi ko get yung point. Masarap sa kanin. Para yung hindi lang cake ni itsura. Di ba yung iba parang na, ano sila, like parang, sarap talaga niya. Oo, ginaganon ko yan sa ginagawa ko sa baho yan sa mga inasal. Magagalit ba kayo pag tinapos ko? Hindi naman namin makukuha yan. Diba guys? Sarap. Yan nila, kanya-kanyang trip yan. Hindi daw siya, hindi There was naman some rotting ding. We take your road. Yellow po kasi nakataas ng appetite. Hindi ganun ba yun? There was some Dion, Sochi. Ako lang water. Mag-dessert kami. Yung dessert mo po.
Ay naman guys, ay happy birthday from Cookie, from si Santos, lakas yun. Happy talaga. Julian, Lakas naman ng kaibigan kong yun, no? Uy, AC. Some parts ng cake guys. Handaan na tayo guys. Handa na ata. Julian, what's up? Oy guys, ito daw kasi nga daw sabi nila lagi daw ako nag-soft drinks. Yes, Ivy, thank you. Water po tayo. Hindi nga ako Water? ng meal dito eh. Mayor, coming, Mayor. Alin? Parang dyan sa Coming. Ano mo? Yan. What's up, Cookie? Anong coming? Basta coming. related dyan sa soft drink. Oh, Oh get my out. God, sabi ni Nina Lisa, magpapadala din daw. Siya ba mapuno kami dito ng ano? Hey, what's up, Salve? Linux? Bravo, Buena. Alam niyo ba't di ako? Oh, tuloy na yan eh. Magkakaroon ka na rin ng mga ideas coming from your viewers. Ganun. Kung ano yung nag-work for you. What's up, Google family? Ay, good ma'am. Shout out sa inyo. Tinang Okay, guys, ang facial, grabe, may pasabog Gising na siya, part. gising na siya, Oy, gising na bili siya. daw tayo ng ano, mushroom chicharon. Sino yun? Si Lauren, si Andre. Oh my God, si Andre, favorite. Ay, no. Favorite na naman na, favorite. Ako yan. Si Bebe Girl. Anak you, what's up? Pili ka na daw. Sige, Saan? nasa Ang bata. Bulacan? Saan siya? Bulacan? Bulacan. Sarap kaya yun. Papaship na lang sa'yo. Pwede ba shipping? Thank you, Miss Bravo Buena. Thank you, ma'am. Grabe. Ikaw, to check the household. Shopee daw. Ay, meron siya. Ay, wala ako dun eh. Shopee. Ay, Oo nga. yung isa ako eh. Sorry, sorry. I'm Jerry, what's up? Anak you, what's up? Arja Basco. Sophia Mercer, Miss Bravo Vilma, thank you so much po. Hindi ka bravo na picture. Joy Saira,